Gagawa ako ng banana peel burger. Burger. Oo, ba kulay? Hindi ba to ano? Naamot. Hindi yan naamot. Kasi ganito kulay. Hi mga friends! Welcome back again on my YouTube channel. And in this video, I have two sets of vlog. One is paano gumawa ng banana peel burger. And the second is ano bang reaction ng mga kasama ko sa bahay once na natikman nila yun. Good ba or bad? So without any further ado, let's start this video. One eternity later. Luto na ang ating banana peel burger at doon na tayo sa second vlog, yung ating taste test. So, dahil ECQ ngayon, meron lang akong 3 tao na titikim ng aking banana peel burger, which is yung aking mama, ang aking asawa, at ang aking kapatid. So, ano kayang reaction nila? Let's watch this. Taste ako. Ano yan? Tikman mo lang. Dulong? Sarap. Parang dulong? Yan dulong. Ano? Balat ng saging yan. Tikman pa. Parang dulong. Balat Pwede ng... daw yun? Oo. Pinakain mo na nga eh. Parang dulong. Masarap. Ano ba ito? Secret. Sarap. Isa pa. Sapat. Ano? Yum burger. Yung burger?
Alam mo kung ano yan? Balat ng saging yan. Embeng ginagawa mo ka. Oo. Sarap. Tikman mo. Burger yan. Burger. Oo, bakulay. Alat? Alat. Ha? Hindi ba to ano? Naamot. Hindi yan naamot. Kasi ganito kulay. Alam mo kung saan yan gawa? Balat ng saging. Ha? Sa balat ng saging yan eh. Yung saba. Malambot din yan. Ito alat. A little reminder guys. Huwag niyo akong gagayahin. Napaalat yung banana peel burger ko. So, tinanggal ko yung seasoning na ginamit ko kasi baka gayahin nyo and then mapaalat din. Kayo na lang magtansya kung kano gusto nyong kaalat yung banana peel burger nyo. In my opinion, okay siya. Though, napasabi nga na hindi maganda yung itsura dahil nangingitim. Pero, it's good. Edible yung banana peel burger. At kung bago kayo sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, comment, and subscribe. Click the notification bell para updated kayo lagi sa aking upload na video. Spread love!